Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, let's talk about SEO. So it's another series po ng ating SEO expert in just 7 days. So, ayun guys, kakatapos lang natin i-upload yung ating episode 3 and it's related to breadcrumbs. Pero nag-una tayo kasi sa breadcrumbs, meron kasi akong nakalimutan, pero at least okay lang yon dahil medyo related naman siya kahit paano. So, ngayon, ituturo ko naman sa inyo yung kahalagahan ng robots.txt. Ano ba itong robots.txt at bakit ito mahalaga sa SEO perspective? So, by the way, this video is dedicated to Nathan. Siya si Vintage PH Official ng YouTube. So, ang video na ito kasi nire-record ko siya sa screen. Tapos, i-upload ko siya kaagad sa YouTube channel ko without edits kasi medyo tinatamad na tayo dahil sa phone lang ako nag-edit ng videos pero dito sa computer ay tinatamad na talaga akong mag-edit ng videos. Kung ano lang talaga yung ma-record ko, walang cut-cut, yun lang talaga yun, purely lang talaga video at i-upload ko lang talaga siya. So minsan pinopost ko lang yung ating screen recorder kasi may mga bagay na hindi ko pwedeng i-share like sa Google Search Console. Sorry, hindi ko siya pwedeng i-share dahil may mga information doon ang client. So kung napansin nyo na merong minsan nagpo-post ako, so sorry about that. Meron na talaga akong hindi pwede ipakita. Pero itong aking site, ang geniushub.com, ay pinapakita ko sa inyo kasi nga naman, sa atin to, parang sa akin to. So, ang journey ko sa pag-SEO ng Genius Hub ay isi-share ko sa inyo. Pero, nag-local SEO na kasi ako sa ating business. At ngayon, itong website natin ay parang fresh pa siya at bagong-bago, hindi siya na-align. So, i-align natin ito ng sabay-sabay. So, guys, if you're ready, keep on watching and let's get started. Ayun. So, ano itong robots.txt? Normally, si robots.txt ay isa siyang robots. Charot lang. Robots.txt. Actually, based sa aking karanasan, si robots.txt or robots.text, isa siyang file na nalalagay doon sa root folder ng doon sa iyong hosting sa server, ganyan. Pero, ang totoo niyan, medyo kinakapos tayo doon sa website development, kaya hindi ko siya masyadong maintindihan, hindi ko ma-explain sa inyo kung saan talaga yun siya nilalagay. Kasi I'm very dependent sa ating web developer. Ngayon, pero alam ko na si robots.txt ay isa sa mga pinaka number one na kailangan natin kasi requirement siya ni Google. So, dito kay robots.txt, nakasalalay whether i-allow mo siyang i-index or hindi. So, kailangan meron kang robots.txt file. Actually, kapag gumawa ka ng website, automatic may ganun siya. Pero sometimes, may mga ibang web developer na marunong silang gumawa ng website pero hindi nila alam kung ano itong robots.txt. Pero karamihan naman sa mga web developer na nakakasama ko ay alam naman nila. So, to check your website kung meron kang robots.txt, i-type mo lang yung domain, tapos robots.txt, ito yung kanyang pinaka basic para mag-check. Kasi kailangan may ganito ka. So, kung nakita nyo dito, mayroong code. Ayan. So, if tatanungin nyo ako, hindi ko siya masyadong mag-gets kung anong ibig sabihin nito. Pero, ng code na ito pala. Pero, ang web developer naman ay for sure alam na alam nila yun. So, sinasabi dito na disallow w/admin tapos i-allow niya ito. Tapos nilagay ang sitemap. Kasi itong sitemap, ito yung parang nagsasabi na yung mga links dito
sa sitemap na ito, parang ito yung roadmap or sitemap ng iyong website. Tapos, kung nakalimutan ko man na hindi ko na alam kung ano ba, kung nabanggit ko ba yung sitemap. Pero parang nabanggit ko siya sa previous episodes natin. So, si sitemap ay actually dapat kasama siya. So, pag meron ka ng Google Search Console, make it sure na na-submit mo sa Google Search Console ang sitemap. And at the same time, kailangan ganun din, mayroong robots.txt ang file mo. So, ibig sabihin nun, si robot.txt naman ay dapat mo siyang dapat I mean pag i-check mo siya together kasi yung kanilang functions ay halos magkakapareho. Alright? So, ganun lang. Ganyan, dito naisabit na natin yung sitemap natin. So, nakita nyo dito, meron tayong sitemap at as overall. Sinabit ko rin yung sitemap na under sa category, sa page sitemap, at saka sa post na sitemap. Ayun, ito namang mga site up. Ito namang mga sitemap, ito yung mga pag ikaw ay bagong SEO tapos hindi ka knowledgeable sa mga web development, you can ask your web developer na ano ba yung sitemap ng website kasi alam nila yon 100% sure ako. Okay, so after nyan, i-check nyo yung robots.txt. Tapos, kasi nga gumagamit ako ng rank math dito sa ating geniushub.com. So, dito naman kay rank math na settings, punta tayo sa general settings. Doon mo makikita si edit robot.txt kapag meron kang gustong i-edit. So, let's say example, punta tayo dito sa ating mahiwagang website. Ang website ng isang SEO na walang kwenta kasi nga hindi natin napagtuunan ng pansin itong ating website. So, kunyari itong isa sa mga page dito, kunyari itong si login at saka si logout, ayaw ko siyang ipa-index sa Google. So, pag ayaw ko siyang ipa-index sa Google, gagawa lang ako ng code at saka ilagay ko siya dito sa loob. Tapos, babasahin na niyan doon sa Google Search Console. Dati kasi, makita dito yung robot.txt sa Search Console, yung bagong Search Console ay wala na. Pero, pag nag-Google ka naman, robots.txt, Google Search Console, meron yan namang tester. Pwede mo naman siyang i-test. Yan siya. Ayan siya guys. So, dito na part. Teka lang ha, kasi mag-pause lang tayo saglit. Ayan siya. Doon sa ating pag-pause kanina, pinili ko lang yung website ni Genius Hub para hindi tayo makapagbigay ng information sa mga sites na hinahandle natin. So, ito yung robot tester. Kung ano yung nakikita nyo dito, ganun din yung nakikita nyo dito sa website. Actually, ang napansin ko lang naman, kapag hindi ka pa marunong, automatic nag-generate naman siya. So, pag nag-generate siya, ilagay mo lang siya talaga doon sa Search Console, test mo lang talaga siya at saka i-submit. Kapag nag-check ka na walang blanco ito lahat, ibig sabihin nun, kunwari, wala yan, wala, ganyan. So, ibig sabihin nun, maglagay ka lang. So, by default, ito talaga yung dinidefault niya. Pero, you have all the options na dagdagan mo kung ano itong disallow at ano lang yung i-allow mo. Tapos, yung sitemap mo dito ay kailangan mong isulat. So, ganito yung itsura ng ating robots.txt. So, very important din siya guys kasi kailangan mo siyang i-submit. Ayan. Ask Google to update kung meron kang update sa code mo. If you don't know the codes, just let your web developer na sabihin mo, ayaw ko ng itong page na to, itong courses, itong services, isa dito, ay ayaw ko siyang ma-index sa Google. Can you please disallow it? So, payag naman yan sila. Magre-request ka lang kasi as SEO, this is our obligation na i-double check. Kasi yung ibang web developer, mga webmaster, they don't know
kung ano talaga yung papel nito. Kaya nga tayo SEO dahil andito tayo para to help them, to guide them. So, most of the time, ang trabaho ng isang SEO, maliban doon sa mga bagay na sobrang busy, isa din tayong mga SEO, tayo din yung mga guide ng mga web developer para doon sa search engine. Kasi yung mga web developer natin, gagawa lang talaga yan sila ng bonggang website. Pagkatapos nun, sa SEO perspective, medyo hindi nila alam yun. So, after gawa ng website, hindi na nila alam kung saan pupunta. So, we are here to guide and to give instructions para ma-align lahat. Kaya nga tayo isang buong team. So, like me, hindi ko rin kayang gumawa ng napakagandang website. Tapos, hindi ko rin kayang gumawa ng napakagandang article or napakagandang graphics. Pero, sa field na ito ay medyo kabisado na natin konti. So, we're still learning kahit na 13 years na tayo sa industry na ito. Pero, araw-araw may bago, araw-araw may changes sa Google. So, araw-araw din tayong nag-aaral. Okay, cool. So, ayan siya. Ito yung luma pang view ng Search Console at meron din tayong new. So, pag bumalik tayo dito ulit, may nakikita tayo dito na si live robot.txt. Ito pa din siya. Ayan. Kapag nakita nyo yan sa website nyo, siguradong okay na yung robots.txt nyo. So, all you need to do is to update, to enhance, to add the code. If you don't know how to add the code, you can Google it, robots.txt code generator. So, just follow yung mga codes na yun at isubmit mo lang ganyan. Kasi ang importante dito, ma-index ka kay Google. Anong ibig sabihin ng index? Ang ibig sabihin po ng index ay when you go to Google, tapos sinabi mo na SEO expert Davao, kunyari, ganyan. Mai-index tayo dito. So, from here, sa aking dito, nakikita natin na number 1 tayo dito sa ating listahan. Pero, pagdating dito sa baba, wala tayo dito kasi nga, medyo late na tayo. So, hindi ko ba siya na, parang, late na tayo, late bloomer. Ayun. So, medyo nahirapan na tayo dahil medyo marami-rami na rin yung ating competitor. Kaya sinasabi ko, wala na tayong kwentang SEO kasi hindi na natin kayang ilagay yung ating website dito. Pero we are trying our very best and I'm also happy na rin kasi pag-check ng ating mapa, lumalabas tayo kahit paano. So, ayun lang siya guys. Ganun lang yung dapat mong gawin. Pag na-set up mo yung sitemaps, isunod mo na si robot.txt and at the same time, itong si breadcrumbs. So, pag nag-install kayo ng Rank Math, by the way, this is not a paid promotion. I am just using Rank Math kasi I personally love them. I am also fan of Yoast SEO, pero si Rank Math kasi yun lang yung ginagamit ko for a year. Tapos, yung iba kasing mga clients, mas prefer pa din nila itong Yoast SEO. So, dito sa Rank Math, may mga ganito sila. Isa-isahin lang natin yan soon. Meron din ditong sitemap settings actually. Yan. So, parang ready na siya. Ready na. So, sa sitemap, yan, pwede kang mag-change ng settings mo. Ito naman, binibigay na niya kung ano yung sitemap mo without asking your web developer. So, nakikita mo naman dito na ito yung sitemap natin. So, it's like after installation ng website, nagbigay na siya kaagad. Tapos, may mga ganito-ganito pa siya, taxonomies, ganyan. Pwede natin yan siyang pag-aralan isa-isa, pero masyadong complicated and pwede nyo naman yan siyang explore by yourself. So, yung i-discuss lang natin today, tonight, it's all about robots.txt. So, yun lang guys. Sana meron kayong napulot na aral sa ating video. Don't forget to include and familiarize robots. Ay! Nahulog yung aking ring. Don't forget
to familiarize and check your own robots.txt. So, thank you so much for your time and effort for staying here sa aking channel, and thank you kasi kahit na iilan lang yung nanonood ng aking SEO videos, na i-inspired ako na gumawa pa ng more kahit na pakunti-kunti, kasi learning SEO is very wide talaga siya, sobrang tagal, at ayun nga, mahirap din intindihin kahit paano, kasi kahit na ako ay nag-aaral pa din sa ganitong larangan. Pero kung may mga gusto kayong itanong, just comment down below, or ayun, just comment down below and ask me anything na alam ko. Syempre, pag hindi ko alam, hindi rin ako sasagot. Pero pag alam ko, I will try my very best. So, you can ask me about SEO, PC, FB ads, Google Ads, email marketing, and as a whole, digital marketing. So, yun lang, yun kasi talaga din yung trabaho natin. So, yun lang guys. Thank you so much for your time. Till next time, see you in my next episode. Bye-bye!